lagi ng cliff. Hi guys, we're going. This is my birthday pimple. Ay! Kuya, okay na ya? Thank you kayo. Si Kuya yun yung sakyan. Puhol. Thank you kayo ya. Yay, we're here na at Tinago. We're here na at Tinago Falls. Mag-inanita doy o, di nila yung tamak-ambak-ambak dayon. So, welcome to Tinago Falls. Take picture. Alisa mo diri. Alisa mo diri. 436 stairs. Problema yung pala. Okay, nag-start na may walk, guys. And then, it has, how many stairs, Alma? 436 steps. Steps or stair or whatever. Otoke, I can hear the majestic sound of the falls. Charo. Narawari ang falls? Mali ko na sa falls. Otoke, sa akong count kay mga 200 na to. So, 200 na lang, no? 200 more. Otoke! Pababa, gini guys siya. So, if you can remember everyone, dito pala sinut yung movie ni Sam Milby at Casey Concepcion. Way back 2011. Wow. Welcome to Tinago Falls. We conquer 434 steps. Okay. Kaya? Game. So, comment sa mga nakarelate dyan na ganito pala yung daanan dito, no? Otoke, nakikita ko na! Ha? Tabi ako buyag-buyag. Ha? Hala. Luag tayo! 420. Ang ganda. Otoke. Mapagod siya kasi yung papa namin. Ah, lumiyan ang tubig eh. Ang sarap ng tubig. Tapit pa! Pwede ka ayun. Naramong table worth 50 pesos. And then, naroon din ang among view. Diba doon lang kayo ni? Sada kayo siya guys. Like, worth it. Ang 25 pesos nga entrance fee. Kung kailan ako'y laag, ay hapaday ni nagka-pimple. Walay pulos ang pimple. Ay, Ate Arlie. Shout out to Ate Arlie. Oh my God! Super lamig! Oh my God! Bakit naman yun? Nandito na kami! Nandito na kami! Ang lamig! Oh, okay. Ooh. Oops, I got 99 problems thinking bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, but ay, picture na tayo. Uy, alin na mo ba mag-picture? Tatanan na! Partner ko lang, may partner. Ako lang. Sinong pwede? Kumibaw sa nasasaktan, ngunit pangako ko walang iwanan. Para ng bagyo dito. Ano nangyari?
dyan! We need to take picture here! Wala ko'y partner. Next time na ako'y partner magbalik. Hindi pwede maging partner, mga babae! Bawal! Sana ako na lang. Pero di ko kaya. Di ko kaya tumita. Hindi ko makabo! Hindi ko makabo! Ang laki! Sige na! Oh my God! Ano ka? Ano, Harlan? Bilis nyo, Harlan! Shout out to Ate Harlan! Okay na, be! Okay na kayo! This is beyond worth it! Wow! Kinsay next? Saan ba kuya ma'am? Saan ba sabi? Saan ba? Saan ba ka? Hawin na kaya akong kamot pangulang. I love my hairstyle but I don't like this pimple reset. Kung kailan ako may laag, ay habang pimples nito nga. Ang galing. Ang galing ng pimples makisama. Isa pa! Ano ba? Isa pa! Hi guys, so we're done and then ganito yung mukha pag pupunta ka dito. Okay, as a beauty queen, I need to calm down. Uy! Ito ginawa ni Pia? Ito! Nakaya to ni Pia. Kayo pa kaya mga choosy? Kaya nga ito early yung natili na lang ang pulse. Oh. Okay na siya. Pero, ang aftermath magudani like unya, pamaulan man yun. Go, kaya natin to. Nakaya ni Pia words pa. Gamay na lang yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 steps. Ang uban to pa dito. Ito pa dito, ang uban sa pinakaubos yun. Pas-pas, kaya buto-buto akong height, eh. Gugma ko kanimo, busog ka ayo ka, buto-buto. No. Ginusto ko to. At gugustuhin ko pang bumalik. Charot.
Ginusto kita, Tinago. Kaya paninindigan kita. Okay. Okay? Guys, nalata sa finish line. So, namnamin natin kada steps. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Hala, perfect. Hindi kaya na ipa-BJ diri. Na ipa-BJ, buko juice. Pwede mo ingkod? Hi. Gugma ko kanimo Kusog kaayo ka buto-buto Gigugma ko kanimo